Magandang gabi mga kasisid. Susubok na naman akong mamana ngayon mga kasisid. Medyo malinaw kasi konti yung tubig kaya susubukan ko. Solo dive lang mga kasisid, walang kasama dahil si partner ay may pasok. Panggabi si partner Andro, kaya ako lang muna mag-isa. Kaya samahan na lang ninyo ako mga kasisid at naway makarami tayo ngayong gabi para nang sa ganun ay masaya ang ating pag-ahon mamaya. Antabayan ninyo mga kasisid. Ang ganap sa ilalim ay inyo ring masisilip. Kaya stay tuned lang mga kasisid at ako'y lulusong na. Ito na. Tara na mga kasisid, let's dive.
A few moments later. Magandang morning na mga kasisid, nakaahon na ako. Ang huli ko ay narito na. Medyo nakajakpat tayo ngayon mga kasisid. Marami-rami ang ating nakuha ngayong gabi. Ito. Kaya napakalaking pasasalamat na naman sa biyaya ng karagatan na pinagkaloob sa atin ngayong gabi. At dito ko na nga puputulin ang aking maikling video ngayong gabi mga kasisid. At naway naibigan ninyo ang aking adventure na pinanood sa inyo ngayong gabi. Naway magsama-sama tayo muli sa sunod na adventure mga kasisid. Hanggang dito na lang muli. Maraming salamat po sa inyong lahat.